Isang linggong revival series ang isinagawa at dinaluhan ng mga miyembro ng Dulangan Seventh-day Adventist Church sa Oriental Mindoro. Tampok na paksa doon ang paghahanda sa pagbabalik ni Kristo na nagbigay naman ng panibagong sigla sa pananampalataya at paglilingkod ng nasabing simbahan. Ang balita hatid ni Arian Joy Halop. Makalipas ang 18 taon mula nang ma-assign bilang district pastor ng North Oriental Mindoro si Pastor Ernest Sariola, muli siyang nagbalik sa distrito kasama ang asawa at anak at ilang kabataan upang magsagawa ng isang linggong revival na may kinalaman sa mga panghuling araw na mga pangyayari. Ang nasabing revival ay ginanap mula 4 hanggang 9 ng Hulyo sa Iglesia ng Dulangan. I do believe na ang isa sa pinakamagandang magandang makuha at mapagtunghayan muli at maibalik sa ikaisipan ng ating mga kapatid, lalo na sa inyo na mga batang henerasyon, ay ang maunawaan ang mga bagay na may kinalaman sa kalapitan ng pagdating ng ating Panginoong Diyos. Kung papaanong tayo matamang maghihintay at habang tayo naghihintay, alam natin ang ating kalalagay at alam natin ang ating gagawin prior to the second coming of our Lord Jesus Christ. Ang gabi-gabing pagpupulong ay dinaluhan ng 31 mga kaanib ng iglesia at nagbigay daan upang muling makasama ang ilang mga kapatid na matagal nang hindi nakadalo sa pagsamba, maging ang mga kaibigang hindi pa Adventista. Ang natutunan ko sa gabi-gabi nating pag-aaral ng propesiya ng Diyos ay yung isyu ng pagkakaroon ng karakter ng Diyos. Sa tulong ng Banal na Espiritu ay makamit ko ang karakter na nakay Kristo na kanyang ipinakita sa atin. Ang naturang revival ay nagtapos sa pagsagawa ng isang communion service kung saan ang mga kapatid ay nagkaroon ng paghugasan ng paa, simbolo ng kapakumbabaan, pagkain ng tinapay na walang libadura at pag-inom ng katas ng ubas bilang pag-alaala sa sakripisyong ginawa ng Panginoong Jesus. Purihin ang Panginoon sa pagsugo ng mga tao na handang magpagamit upang magbigay daan sa pagpapanibagong sigla ng kanyang iglesia. Layuning maghatid ng balitang may pag-asa, Arian Joy Halop, Hope Today, NPUC News.